Hayop ka talaga, bakuna! Pinatay mo si COVID-19! Corona! Virus! Dapat lang talaga kayong mamatay! Dahil sa pinaggagawa nyo! Naghihirap ang buong mundo! Maraming namamatay! Maraming naghihirap na tao! Yan nga ang gusto ko eh! Na maghirap kayo bago mamatay! Bakuna! Hindi mo kami mapapatay! Dahil galing kami ng China! Corona at virus! Gagawin ko ang lahat para mawala kayo sa mundo ito! At lagi niyong tatandaan, lahat ng made in China, di nagtatagal! Corona! Na! Nandito na ang coronavirus para sa kasamaan. Lahat papatayin at pahihirapan. Kahit anong gamot, hindi kami mawawala. Kahit saang sulok kayo magtago, aming makikita. Coronavirus na nakakahawa. Bakuna! Kahit anong gawin nyo, di kami mawawala sa mundong to. Kakalat pa rin ang virus. Huwag ka nang umiyak sa mundong pabago-bago. Lahat ay totoo. Sabay tayong babangon. Corona! Ano virus? Tara, kunin natin si COVID-19. Tara. Hindi pa tayo tapos. Hanggat buhay ako, magkikita pa rin tayo. Patayin ko kayong dalawa, corona at virus. Igit! Tumul! Magsihanda kayo! Papatayin natin ngayon si corona at si virus para matapos na lahat ng paghihirap natin ngayon. Tara, bakuna. Tara! Magsi-alerto kayo. Sige, bakuna. Nakikita ko na si corona at si virus. Ano? Sakin na natin yan? Tara! Corona, Ano, virus? magkalat tayo ng COVID dito sa mundo para maubos na lahat ng tao. Sige, maganda yung naisip mo. May kalaban! Utot! Ayaw pa bakuna! Pinatay mo si Utot! Ah! Bulbul, masyado akong maingay! Mamatay ka na, Bulbul! Bakuna! Nadali ko si Corona! Kala mo lang yun. Ano yan, Igit? Wala ka ng bala. Ikaw rin, virus. Wala ka rin bala.
Alam mo ha? Bakuna! Ba't buhay ka pa? Corona! Di mo kasi ako kayang patayin! Kaya katapusan mo na!